Hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Tera. With DJ Titan Jello. And this is Jenny's Secret File. Si Jenny na binembang ang lalaking sobrang gusto ng kanyang ate. At sabi niya nga sa kanyang secret file, wala siyang balak ipaalam sa kanyang ate ang naganap sa kanilang dalawa ni Jay. Hanggang doon na lang daw yon. At least na ibahagi na lang niya sa atin yung kanyang sikreto. Tsaka buti na lang binlock naman na niya. Yes. Ginosting na lang niya yung Jay na yun. So ngayon, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nagbahagi ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Darwin. Honestly, Jenny, may mali ka. In the very first place. Okay lang ba sa'yo? Nailihim na lang yung nangyari sa inyo nung guy? Diyan sa ate mo? Nakamo close na close mo? Ang problema kasi, nag-invest yung lalaki ng feelings sa iyo. Kaya kahit anong iwas mo sa kanya, hahanap-hanapin ka pa rin niya. Dahil sa isip niya ngayon, may nabuong pagmamahal yung lalaki sa iyo. Palagay mo ba, dude, may nabuo na talagang pagmamahal? Yung lalaki, etong si Jay kay sender natin na si Jenny, or nagalingan lang siya ganon? Hindi, baka nabitin lang siya. Nabitin lang. Isang beses lang. May gusto pang ulitin at balikan. Parang okay yung helicopter. Oo, may gusto pang ibang posisyon na gawin, no? Yung mga ganun. Mahal agad. Kaya nga, isang beses pa lang may naganap, no? Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si parang Jobert Vertudazo. Para sa akin, DJ Rakitera and DJ Titan Jello, ang ginawa ni Jenny ay paghihiganti. Kasi una, di ba nakita niya yung ate niya, nahulog na hulog kay Jay. At nasaktan ito sa naiparamdam ni Jay. Kaya ang ginawa ni Jenny ay ipinaramdam niya rin kay Jay ang sakit. Para mahulog yung lalaki pagkatapos i-go-ghost lang niya. Yun lamang po, shoutout sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme, Rodjun Gabatino, Tito Mel Francisco, and Alan Alvarez na lagi nakikinig ng Secret Files and Top Secrets. Thank you so much, Jobert Vertudazo. Ibang perspektibo naman to, paghihiganti daw ang nangyari. Si Jay. Paghihiganti kay Jay. Galing kay Jenny dahil pinaghigantihan ni Jenny yung ate niya. Ate niya, no? Papa-fall kita, pero titikman muna kita. Lugi! Ito pa sabi ni Robert. DJ Rocky and DJ Jello, magandang gabi. Jenny, ang nangyari sa inyo ay dapat itigil na talaga. Sana ay wala nang mangyari pa. At sana hindi mo nagagawin yan sa susunod. Dahil panigurado pag nalaman ng ate mo yan, masisira ang relasyon ninyong magkapatid. Actually, ang dami nang nangyaring pagkawasak ng relasyon dahil sa betrayal. Tama. Dahil sa paglilihim, dahil sa mga pagtatago. Kasi bakit mo nga naman itatago kung wala ka namang ginagawang mali? Kaya mo tinatago kasi alam mong mali. Eto naman ang sabi ni Emma.
Good evening DJ Rocky and good evening DJ Titan Jello. Ang masasabi ko lang sa sender natin na si Jenny ay wag na talaga niyang pabalikin sa buhay niya itong si Jay. Ang takot ko lang dito ay baka magsumbong si Jay sa atin niya at dun magkaalaman at masisira ang kanilang relasyon bilang magkapatid. Yun lamang po from Emma. Actually, yun yung nakakatakot doon kasi may mga taong desperado. At ang taong desperado gagawa ng paraan para makuha yung atensyon ng taong gusto nila. Tama. At sa kahit anong paraan pa to, kahit may masagasaan silang ibang tao, kahit may masaktan silang tao, okay lang yun sa kanila. Kasi gusto nila dahil desperado na sila. Sabi nga, desperate situations call for desperate measures. And I think pwedeng umabot sa ganung punto yung lalaki, itong si Jay. Magkabunyagan sila, no? Oo, palagay mo ba? Tingin ko naman bilang isang lalaki, hindi naman magandang ganun. Hindi naman siguro tama na yun. Sasabihin niya pa dun sa kapatid na may nangyari sa kanila. 'Di ba? Pero dude, may lalaking mga ganun. I mean, may mga lalaking ganun. Ay, Para lang talaga, para mapahiya na lang yung lalaki. Ay, yung babae. Kumbaga kung hindi mapapa sa kanila yung babae, ay, pagkakalat ko na lang to. Aminin mo, may ganung klaseng lalaki. meron. Pero hindi maganda na maging ganun kang isang lalaki, 'di ba? Nakuha mo naman yung dapat mo makuha, 'di ba? Hindi na para. Kasi kung pinoprotektahan mo din talaga yung damdamin ng isang tao, ang gagawin mo, ingatan mo eh. Yes. Hindi mo ipagkakalat. Diba? Kung ano man yung nangyari sa inyo na pwedeng ikasira ng mismong tao. So kung makakasira ka ng tao dahil lang sa pagiging desperado mo, ibig sabihin, hindi mo talaga intensyong mahalin yung tao. Kundi Tama. gusto mo lang talagang sumarap yung pakiramdam mo. It's more of yung feelings mo lang yung inintindi mo at hindi Yes. yung feelings ng ibang Selfish ka. tao. Yeah, tama. Oh. Ngayon ko lang na-realize yun. Charot. Sa pag-uusap natin to. Oo nga naman. Kasi bakit, diba, bakit ka maging desperado kung gusto mo rin naman protektahan yung tao? So para kay Jenny, ano ang pwede mong thoughts na ma-share sa kanya? Like Para yung sa akin, papag-isipan niya. Tama na yung ginawa niya na lumayo na siya, 'di ba? Kinat niya na doon. Ano man ang intensyon niya doon sa bagay na kung bakit pa umabot sa nagkatikiman sila neto ni Guy, sana tapusin niya na doon. And yun lang. I-cut niya na doon, wag niya na palalimin pa. Mas mabuti na yung natapos na sila sa isang bagay na lang na ganun. Yeah. Pero sa akin, ako nakikita ko dito yung Guy parang may gusto siyang patunayan sa sarili niya. Mhm. Na Ano tong gusto niyang patunayan na mahaba yung kanya? Ganon. hindi naman na kaya niyang tumuhog or kaya Ay, niyang talaga? o kaya niyang ito makuha ko to. Ito papasahin ko to. Ganun. Parang reward para sa kanya. Yes, oo. May mga ganun lalaki Ego booster. Oo, may mga ganun. So kumbaga kaya siya naging desperado ngayon kasi gusto niya na ma-fill yung void or parang gusto niya na ma-boost yung ego niya. Kasi hindi niya kayang tanggapin yung rejection Yes. na ginawa sa kanya ng babaeng to. Yes. Kung sa bagay, dude, alam mo, naalala ko, maraming mga kwento yung tungkol sa rejection na kapag nare-reject ka ng isang tao, the more na parang uhaw ka sa atensyon niya, the more na parang gusto mong makuha yung oo niya. Aminin na natin yun kapag na-reject ka, parang ang sakit sa pride, ang sakit sa ego, na parang gusto mong patunayan na hindi dapat ako para sa'yo. Hindi, kaya mo pang makita yung halaga ko. Well, in fact, para dun sa taong nag-reject sa'yo, wala na talaga sa kanya yun. So, dapat dun palang tumigil ka na. Pero kasi nagiging iba yung takbo ng utak ng tao pag nare-reject siya. Yes. It's either gusto niyang patunayan nga na karapat-dapat siya o may halaga siya. Or, binavalue niya yung sarili niya to the point na alam niya kung ano yung para sa kanya. Na yung rejection just means redirection. Yun. Na hindi para sa kanya yun.
Yeah. My point. Ikaw naman, dude. Nakikita ko dito kay Jenny. Tama naman yung sinabi mo kanina na agree ako sa'yo doon na tama na yung ginawa niya na binlock niya na hindi niya na kinausap. Sana lang mabaon niya or parang madala niya yung lesson ng lahat ng to. I mean, hindi ko alam kung ano talaga yung reason, 'di ba? Yung exact reason o kung natutuhan niya ba yung mismong lesson nung pangyayari na hindi okay yung magkaroon ka ng kahit anong klaseng relasyon dun sa minsang minahal ng ate mo na hindi niya alam, na hindi ka man lang nagkonsulta sa kanya or parang di mo man lang pinaalam, kahit di nga paalam pinaalam, para lang wala kang na-bypass, di ba? Respeto, tanda na lang ng pagrespeto Pasintabi mo. lang, di ba? Oh, pagrespeto, pagsintabi mo sa ate mo. So sa part na yon, sana na nanamnam niya yung lesson na yon. At hindi lang siya yung basta mawala doon sa sistema niya. Kasi kapag hindi niya pa natutunan yun, baka mangyari yun. Hindi man doon sa ate niya, kundi sa mga ibang kaibigan niya. Baka may mutual friend sila bigla ng kaibigan niya na nakita niya hot yung lalaki, nagpakita ng interes sa kanya, tapos biglang makipagrelasyon siya doon. Yung ganun ba? And kung meron ka ng boyfriend, focus ka na sa boyfriend mo. Mhm. Si Titan Jello hindi naniniwala sa cool off. Ako din naman di ako naniniwala sa cool off eh. It's either walang kayo o meron kayo. Pag nag-cool off kayo, ibig sabihin nagdadalawang isip ka sa relasyon na meron kayo. Tama. Hindi ka sigurado dun sa patutunguhan ng relasyon ninyo. Mhm. So, pwede yung breather, di ba? Okay, wag muna tayo mag-usap, pero hindi tayo cool off ha. Tayo pa rin ha. Oo. Pero yung para sabihin mo cool off kayo, tapos mag-cheat ka or papagalaw ka sa iba. Parang that's another story. So, sana yun yung mga, alam mo yun, ang daming lessons eh. So, yung girl code, respeto sa kapatid mo, yan. And then yung pagiging faithful mo sa current partner mo, kahit gaano pa kahirap yung sitwasyon na kinalalagyan ninyo. At maging klaro sa'yo kung ano talagang gusto mo. Tama. Kung gusto mo ba talaga na ipagpatuloy yung relasyon ninyong dalawa, or gusto mo lang mag-wander around. Kasi kung mag-wander around, edi makapag-break ka na. No gray area. Single ka na lang. Para walang sasagasaan. Totoo. Kasi Tama. kung single siya tapos single naman itong si Jay, ang kailangan niya lang talagang harapin dito yung hindi pagsasabi ng totoo sa atin niya. Mhm. Yung parang point of baka binebetray niya na or betrayal doon sa side ng ate niya. But other than that, wala naman kung pareho silang single, di ba? Agree. Yun lang naman. Baka talaga nag-try lang talaga, sukatin natin gamit ang bibig, gano'n. Di ba gano'n? Sukatin natin gamit ang bibig. O kaya, tingnan nga natin kung malakas pa siya, gano'n. What if isang araw sabi niya sa atin niya, no? Te, alam mo ba, si ganito ganyan. Ganito yung size. Sa kanya nang galing yung review, 'di ba? Hindi na kailangan mag-check na e-commerce platform. Paano kaya pag may ganun dude, no? Yung bawat tao merong ano, no? May ratings. Pwede. May No? ganun naman talaga eh. Kadalasan ang gumagawa niyo mga babae. Nire-rate nyo kami mga lalaki. Kumbaga sa resume, may rating. Ah, Kumbaga oo. kasama dun sa resume, 'di ba? May rating ka. 5/5 mapagmahal, ganyan. Yan. 5/5 kung loyal ka, faithful ka, Yan. diba? Mga ganun ba? Quality, ganyan. 5/5, ganyan. 3 lang, kasi yung minsan di naliligo, ganyan. Charot, tumidarot. Ay nako. Anyway, Kabisha, if you wanna share secrets, share it to us sa raketera@gmail.com. BRB as in bathroom break, kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Jenny's Secret File. Metro's #1